Pero sa national, eh, alam na po natin na talagang landslide or milya-milya po talaga ang layo, especially sa presidential at vice presidential. Dun sa mga senador, partner, may mga pagbabago pa yan, especially yung 11, 10, 11, 12. Hanggang 13, baka ho magkaroon pa, hanggang 14, baka pa magkaroon ng bahagyang pagbabago. Pero kung ang pagbabasihan natin, partner, yung mga nabilang na, ay mataas na eh. 95.5% na po. So kakaunti na lang ang iba na bibilang. Alam mo, Partner Mike, sa 107,000 mahigit na election returns ay nasa mahigit 102,000 na mga election returns ang nabilang nga. O sa mga registered voters, kung ikukumpara natin, sa 67.5 diba, na registered voters na meron tayo, nasa 53.8, mahigit 53.8 million na mga registered voters ang nag-participate, bumoto dito sa ating election. Mataas po yan, parang maabot ng 80% yan. So, mga kaibigan, ito hong ating eleksyong ito, katatapos lang na eleksyong ito, parang gumawa ng lahat ng history. Yun. Ah, yung mataas na percentage ng bumoto. Ibig sabihin, nagka-interest ang mga Pilipino na bumoto po sila. Ang ganda ng record na yan. Pangalawa, ay ito na nga po, landslide eh. Ngayon lang po nangyari na landslide ang president at saka vice president. At hindi pangkaraniwan, partner, ang figures na lumabas. Yes. Kasi isipin mo, 30 million. Eh, naungusan pa yung votes na nakuha ni Presidente Duterte noong nakarang 2016 election. Ngayon, Partner Mike, dumoble. Dumoble kasi nung panahon ni noon ay Mayor Duterte, ngayon President Duterte, ay mga 16 million vote lang yun eh. Nanalo na siya. Ay ito, 30 million plus, hindi pa tapos ang counting. So, talagang history ito. Ito na yung tinatawag nating majority president at majority vice president. Ibig sabihin, inihalal ng majority ng mga butante, registered voters, partner. Oo, sa gitna nga, Partner Mike, ng pandemya na meron tayo ngayon, ay majority sa mga Pilipino ang lumabas at nakiisa, nakilahok sa ating eleksyon ngayong taon. Oo, at napakaganda po nito, mga kaibigan at partner. Ang isa pang maganda rito, kung meron mang mga maliliit na mga insidente ng karasan, eh, hindi naman na talaga natin 100% na walang ganyan eh. Isolated. Pero na-control at hindi ho nakaabala pang kalahatan sa eleksyon. Actually, ang assessment niya ng ating mga otoridad ay generally peaceful pa rin ang ating eleksyon. Oo, panahon na ba? Nagtatanong ilang mga kababayan natin kung panahon na bang mag-concede yung mga ilang sa mga kandidato dahil nga sa mga resulta, partial at unofficial tally na nakikita natin ngayon. Well, partner, hindi naman natin sila inuutusan pero sa ating pananaw, actually dapat na nilang gawin kagabi pa. Alam niyo kung bakit? Ito pong resultang ito, kahit partial, unofficial kung tawagin, ito na rin po yung bibilangin pagdating sa Kongreso. Okay, sa Presidente at Vice President. Sa mga senador at party list, yun na rin po eh. Yung kung ano po yung lumalabas ngayon, yan din po yung lalabas sa Kongreso. Dahil iisa naman po yung balota eh. Iisa po yung mga record na yan na galing sa mga region, galing sa buong Pilipinas, na darating sa record ng COMELEC, partner. May 23, kung hindi ko nagkakamali, Partner Mike, para sa opisyal na bilangan ng mga kandidato, kumakandidato sa pagka-presidente at vice-presidente sa Kamara yan, mangyayari, Partner Mike, at sa batasan na complex. Tama yan. Nasa batas kasi, nasa ating saligang batas po, magkukumbin yung Committee on Justice ng Kongreso at Committee on Justice ng Senado at sila po ay magkakaroon ng, magsesesyon sila sa May 23, araw ng Lunes yan, para lang dito sa pagbibilang. Presidente at vice-presidente lang. Hanggang doon lang po yan. Hindi ho kasi papakialaman ng COMELEC ang counting ng presidente at vice-president. Ang trabaho lang ng National Board of Canvasser ng COMELEC ay yung 12 senatorial candidate at saka mga party list. Hanggang doon lang po ang kanilang authority ang gagawin. Yun ang sinasabi natin, Partner Mike, ng National Board of Canvassers. Yes, kung saan yung COMELEC, ang ideklara lang nila itong mga senators at yung mga bagong party list. Yun ang mga local, district congressman, governor, down to councilor ang magpo-proclaim diyan at merong jurisdiction yung mga local COMELEC office sa mga probinsya, bayan, city, basta yun po ang kanilang responsibility. Kaya naman kanina, kung napatuloy na katutong itong ating mga kababayan, mayroon tayong babalita ng mga naproklama na mga mayors o mga bago ba o mga incumbent na mayors na ngayon ay dahil sa majority ang kanilang nakuhang boto nga, naiproklama sila ng local COMELEC ngayon. Kahit
kahapon, di ba? Yes, nagsimula na. Oo. Kasi binigyan na sila ng authority ng head ng COMELEC Inbang ng lahat ng opisyal ng COMELEC sa bawat distrito or bawat lugar sa buong bansa local, meron silang authority mag-proclaim ng mga local after ng counting. So, kaya sigurado, kakaunti na siguro, hindi na puproklama. Marami na. Oo. So ngayon, partner Mike, pwede ngayong araw na ito, pwede rin magproklama ng mga senador o party list yung COMELEC, National Board of Canvassers. Kumporme yan, partner, sa volume ng figures na darating sa kanila. Kaya pwedeng hindi pa proclamation ang gagawin ng mga ng COMELEC. Counting, mamayang alauna, magsisimula officially. Para din dito sa presidential, counting pa lang, wala mamayang pa. Mamayang alauna po yan ang hapon, magsisimula yung counting, yung official na bilangan para sa mga senador at party list. Doon natin malalaman after that ang kusino, yung mga bagong senador at party list. Yes. Pwedeng tapusin nila yan. Kung may dikit na nakakalaban-laban sa 10, 11, and 12, pwedeng tapusin ng COMELEC na 100% mabilang nilang lahat. Pero kung nakita nilang pasok na yan 12, tapos yung number 13, 14 malayo, kahit 90% pa lang, pwede na silang mag-declare kung sino ang elected senator-elect natawag natin. Eh dahil yung transparency server party mo, para sa kaalaman ng ating mga kababayan, nandun sa COMELEC. Although ang bibilangin ng idedeklara ng National Board of Canvassers ay mga senador lamang o mga party list, pero lahat po yan ng, mula sa presidente hanggang sa local positions ay bibilangin niya ng COMELEC. Alam ng COMELEC. Oo, pero pagdating doon sa May 23 nga official, yun ay ibibigay na lang yung total na bilang mula sa COMELEC. Transparency server, papunta doon sa Kamara. Pagka-official na lang, official na pagdideklara lang gagawin ng Kamara, partner Mike. Ang nasa batas, more or less mga one week, o sa rules nila, one week na bibigyan ng ang Kongreso at Senado para doon sa counting, pagbibilang ng presidential at vice presidential. Yung one week na yon, maaring tapusin yan kung may mga, kasi yan, may mga nag-uopos ng mga nakarang araw, may mga oposisyon na kino-question ang resulta sa probinsya, ganon-ganon, kung dikit ang laban. Pero ito po ay landslide. Inaasahan nating walang mag-uopos. Wala nang magkukontra sa bilangan. Tuloy-tuloy ang counting. Kaya baka 3 days o 4 days, o baka hindi pa umabot doon, matapos na. Kaya yung one week, yun lang po yung schedule. Pero pwedeng tapusin ng Congress 3 araw lang. At yan ay palagay ko yung gagawin. Oo, at inaasahan natin, Partner Mike, na bago matapos ang buwan, ang Mayo, posibleng may poproklama na na bagong Pangulo at bagong Vice-Presidente. Hindi, kung mag-uumpisa na sila ng Monday, May 23, after 3 days, tapos na sila, automatic proclamation. Eh, madali lang yan ngayon kasi hindi naman masyadong malayo yung gap, hindi malapit yung gap ng lamang. No, nang nangunguna dito sa mula sa nasa ikalawang pwesto. Okay. Para lang maliwanagan po ninyo, after proclamation ng Congress at Senate, doon lang natin pwedeng tawaging President-elect, Vice-President-elect. Ngayon, hindi pa po pwede. Sorry, yan po yung respeto natin sa Congress at sa ating saligang batas. Ngayon, counting pa. Although landslide, sila na talaga yan, hindi naman mababago, pero hanggat walang formal proclamation, hindi pa natin pwedeng i-declare na sila ay President and Vice President-elect. Pwede lang natin sabihin, ating mga opinion, majority President, majority Vice President. Yan po yung pwede. Pero yung proclamation, hintay natin, huwag tayo magmadali. Yes, anyway, isang linggo na lang. Oo. At malinaw din, Partner Mike, itong datos na nakukuha mula dyan sa PPCRB, nanggagaling yan sa transparency survey ng COMELEC. Kasi itong PPCRB ay isa sa mga accredited na binigyan ng authorization na magbigay o mag-update. At least man lang ditong partial at unofficial tally yung mga nangunguna ngayon sa mga yung boto ng mga Pilipino. Okay, pero partner, balikan ko lang yung siguro naging consistent din ang hindi lang po ang mga survey kung hindi sabi natin hindi naman pagbubuhat sa bangko natin ito ang SMNI at ang mga programa sa SMNI na tumutok dito from day one hanggang kagabi hanggang ngayong araw na ito na doon sa mga figures na lumalabas at mga survey sa crowd sa mga rally at motorcade nangyari lahat. Yes. Lumabas na yung kung anong dami ng tao at taas ng survey, yun, ng last night talaga. Yun ang nakita natin. At isa pa, partner, ito yung pinaka-importante. Baka ho nakalimutan nyo. Natandaan mo, partner, noong February 1. Noong February 1, start ng motorcade ni Mayor Sara Duterte. Yan sa Davao, Caravan yan. At sila'y nagpunta kay ating chairman, kay Pastor Apollo C.K. Buloy. Sa compound, sa Davao City. Nung ipagdasal ni chairman, ni Pastor, ang si Sara, sinabi niya na itong BBM Sara magla-landslide.
One week before yung start ng campaign. So, at one week din before na nagkaroon, naglabasan itong mga surveys. Yes. Oh. Nauna yung deklarasyon ni Chairman, mm-hmm. Pastor, good morning. Mm-hmm. At tama po yung inyong forecast. Oo. At sinabi mo, nag-landslide, nagkatotoong mm-hmm. lahat. Hindi pang karaniwang landslide. Mm-hmm. Talaga hong 30 million plus. Oo. Wow, napakarami. Talagang kahit yung mga eksperto na bigla part ng Mike dahil dumoble yung bilang ng mga nakuhang boto kumpara doong panahon ni President Duterte. Correct. At maliban kay sa forecast na ni Chairman Pastor Apollo si Kibuloy, dahil business naman yung mga survey, good morning sa mga nag-survey, ang taas din ng tiwala sa inyo kasi kung may konting pagkukulang pero majority ng inyong mga naging forecast at survey sa from day one hanggang sa bago nag-eleksyon, nagkatotoo parang. Oo. Magaling. Grabe. Kaya tataas yung business nila. Next eleksyon, paniniwalaan lalo sila. Oo. Ito mga... May napatunayan kasi.